Mag-shopping tayo ng mga halaman ulit dito sa Home Depot. Ayan. So, yun po yung gaganap natin sa hapon nito. Kaya, ayan. More tomatoes, pepper. More tomatoes. Yes. Yeah. Big one. Heirloom. This one. Tapos pepper. Yeah, I think so. For salad. Pepper. Yeah. And then bell pepper. Banana pep, Santa Fe Grande. Santa Fe Grande, guys. Tingin tayo ng mas maganda or magtatanim tayo bukas. Take this one, guys. Bili tayo ng eggplant. Nalalanta naman. May ano sila, heirloom squash. Tingin tayo sa kabila, guys. Mas healthy. Ito yung ating pinipili. Pablan. There's no eggplant here. Bili tayo ng hot banana pepper. Tapos sweet pinit. Tapos ito orange. Kuha ako ng isa. I think yung binili namin more on peppers na. Dahil masipag silang mamunga, guys. Ayan, as of now,
ito yung nabibili namin. Huwag namin ng eggplant. They don't have wood. Kasi hindi nila diniligan yung mga halaman kaya nalalagta. So, tingin tayo ng mga flowers. Pasok tayo guys. Sale ang garanyas. Hello, I'm here. Ayan. I like this one. Marami kang choices guys. Marami kang pipilian. Outdoor sun. Ito. Ganda rin yan. Ang lawak. Daisies guys. Ganda nito. Mayroon kami sa harap nito. Orange at orange at saka white yung meron sa harap ng bahay. Is it under you? House plants. Indoor siya. Cactuses. Ay, medyo mahal to guys. Mas mura sa sa Kroger. So ayun guys, balik na tayo dun sa harap. So beautiful. So puntahan natin yung magdali guys. Dito po kayo dito. Mga pwede pang boys.
sila ng eto, bumili si Brian na wala. Ayun. Go, go, go. Kaya mo yan. Ito lahat yung ating nabili guys. Tapos yung next one. Okay lang? Okay, go. Mag. Ayan na tayo. Here two. Bayad na si Bossing. Yung ating mga itatanim sa garden, mga itanim na ako bukas. More on peppers tayo. Tapos nag-iisang ano lang, eggplant. Dahil ano. So I try to ask. Now I forget what's gonna ask for. And then I'm just like, I try to make sure at least they don't help them.